Ang kapal na naman. Kita niyo ba yan, guys? Wala. Tignan niyo yung sasakyan. Ay, nako. It's not a good morning. Not a good morning. Not a good morning. Ang kapal na naman. Ayan. Kahapon, as in, tunaw na lahat yan. Meron na lang doon unti. Sobrang unti na lang. Ayan, ayan naman. Makapal yan actually. Kailan pa ito? Epekto na ito ng climate change. Nag-snow na naman po. Kagabi, grabe. Binagyo, nagbagyo. Ayan. Ayan, oh, kita nyo ba yan? Lumagpas na naman dun sa ano ng gate. Makapal siya, actually. Ayan, oh. Oh, diba? Yung last vlog ko, wala na yan dyan. As in, like, siguro mga 98% tunaw na. Tapos 2% na lang yung hindi pa tunaw. Pero tignan nyo. Kagabi lang yan. Papupuntahin ko pa sana si Dada ngayon ng lenta para mag-grocery. Kaso nga, nagpalit na siya ng gulong. Delikado pa ganyan. So, wala. Baka bukas na. Pag hindi na umulan ng snow na naman. Pag hindi na ulit nag-snow. Ayan, nagpapala siya ng kanyang harap. Ng kanyang harap. Hoy, get down there, please! No! Ayan, ito na. Ito na naman. Tapos magsisnow na naman ulit. Ay, naku, buhay. Daddy! Where's your Bobby? There's your Bobby, oh. Alam mo na, ikaw ang panganay. Pag nag-doktor ka sa mahal ng tuition. Slow down, ah. Slowly, ah. Be careful. Oh. Dabay, get Bobby. Ratman na ako by the time. Hello. Hello. Nakapasa naman sa awa ng Diyos. Agoy, nakamras na po ng nawong. So, I topped the exam. Yes, okay. So, ilang taon po kayo nung... Ikamras na po ng nawong? Sundalo kayo. Ha? Ha? Wala mula na po din mo ang nawong. Oo. Look at your face.
Ninada, please. Struggle is real? Huh? Oh. Wipe baby's mouth, baby, please. Abi, give me the cloth, baby. Not that station, ah. Ano man na mag-cry-cry? Ano man na mag-cry-cry ang bibi naman? Oh, sis, kog na wong. Ano man na? Ano man yung bibi mon? Ay, you're showing your tummy? Tummy, tummy. Liog, Sebastian. Что надо? Успокоишься, нет? What are you doing? What's that? Is that your boobie? Huh? Did it? Снежан, не ходи-ка за мной, что ты ходишь? Успокойся-ка. Сандаль-то убери из-под колеса. Снова. Ты что ты смотришь? Не ходи-ка, Снежан. Сейчас приду, подожди. Не лезь за мной. Сейчас приду, подожди. Вот ты ходишь там. Ay, ayaw dia sa may hagdan. Na, sige, masamot gunarog ka. Hello.
kaya pa? Kaluoy sa bata, man. Kaluoy man na sa bata, man.